Tama lang na panahon para magpasyal-pasyal. Sind sie immer ausgeruht. Nag-break time tayo kasi yung tiyan ay Jetzt links abbiegen. nagutom. Ito yun first nga ito itap na jarwangan na kat. Hindi man yun. Ayun. Wala. Und zum Glück gibt es da einen Tisch, oder? Yan, lay am tisch. Punong-puno naman itong ano. Schnell, sonst wird er noch geklaut. Parking dito. Mag-stop over. Ich gehe schnell. Mag-stop over muna kami kasi hindi pa kami kumain ng lunch. Yeah. Yung linuto ko lang kanina tapos inimpake ko na. Mag-ano muna kami mag-break at magkakain. Yung baon natin kasi sharot. Oh, yan. Ano pa yung nalamin di tarwar? Haan mo? Ni? Ah, okay. Wait. Tawan jacket ni Liam yan. Ni? Okay lang? Napudot. Okay. Ayan mga kaibigan, kakain muna tayo rito. Dito po kami nakapark. Oh, ayan oh. May mga sasakyan rin na gustong magpahinga. Ayan. Alles hier. So, ayan yung ating kakainin ay spaghetti. I mean, noodle with karni. Grind meat. Grind meat. Linuto ni Maria. Tapos meron tayong cheese. Ayan oh, di ba? Oh, ayan. Let's eat, mga kaibigan. Danke. Noodle. Ikaw may ligat eh. Das muss man ja zumachen dann. Das ist Nudel. Und schmeckt es? Kennst du Nudel? Was? Ich hab gefragt. Ob ihm schmeckt. Ano siya ang papatak pa dito? Maghirit pa tayo, hirit. Yeah. Yeah. Daming mga sasakyan, no? O, tapos yan, no? Yung parang nagpipila pa sila. Nag-uuwian na kasi yung ano, mga kaibigan, yung galing sa bakasyon, galing sa mga ano. Bukas kasi ano, trabaho. Masarap? Oo, masarap. Sarap kasi nasa labas. Ay, nga, no, iba yung lasa pagka ano, pag nasa labas kang parang nagpipiknik. Ang daming mga sasakyan pa rin, no? Ayan, no? Kita nyo yan, mga kaibigan. Malapit na yung aming destinasyon. Das ist meine rechte Hand.
kaibigan. Ayan si Maria, tinitignan lang kung saan kami pupunta at nandito kami sa napakalaking parking area, no? Ayan, no, parang kami lang nakapark dito. Iyan, no? Pero yung iba nandun sa likod, yung ano. Yan, hindi namin alam kung saan kami pupunta mga kaibigan. At syempre kasama namin yung aming bunsong anak, no? So tignan natin. Punta tayo sa Main Street at tignan lang natin kung ano yung mga kaganapan dito sa Main Street kasi yung sabi ng navigation ay dito daw yung city center. Oh, yan. Tignan natin. So, pwede ba tayong maglakad dito? Oo, pwede. So, ayan. Oh. Ayan mga kaibigan, doon kami galing doon. At dito daw yung city center pero parang ibang klaseng city center to mga kaibigan. I mean, hindi yung typical na city center ng Germany na mostly yung nandito ay yung mga old buildings, ganun. Pero ito may mga old buildings, yan o, halimbawa yan. Pero parang walang mga building dito. Oh, di ba? Ayan, siguro dun sa banda dun, pero tignan natin kung ano yung natagpuan ni Mrs. Tapos dito naman, ayan, napakalaking parking area. Tsaka maraming mga groceries, yan. Ayan, may bentahan ng mga bikes. At doon sa bigs na yun, hindi ko alam kung anong binibenta ron. At yun lang naman. So, tignan natin. No? Pero at least ano dito, napakalawak ng parking area. No? Ayan. Tignan natin kung may natagpuan si Maria. Yup! Aber ich will unbedingt was in das Ja? Zentrum. Yeah, we gehen ja. Yes. Ha? Meron kang natagpuan? Saan? Siguro. Inaantok ka? Inaantok ka? Hindi. So, lalakad tayo o? Nein, das sind 1,2 Kilometer. Oh, 1.2 kilometers daw di tayo. So weit, masyadong malayo. Masyadong malayo. Okay. Let's go. Und kein Geld. Oh, ayan mga kaibigan, nandito na kami sa siyudad ng Günzburg. Ganito palang itsura nito, no? Hindi namin alam na ganito palang itsura nito kasi nasanay kami sa ano, yung mga siyudad na yung may mga old city, ano? Oo. Oh, ibang klase pala dito. Baka marating pa natin yan. Ay, yung old Hanapin city. natin. Hindi pa kami nakapunta rito. First time. So, oh, ayan. Ito, isang sangay ng gobyerno, tong building na to. Oh. Yung Landratsamt Günzburg. Oh. Da, Stadtmitte, hier lang. Ah, dito daw yung, ano, saan? Nakasurat? City Center nakasurat, no? Ja. Dito. Wo ist das Center? Also, Ah. Stadtmitte ist nur so lang. Tapos Krankenhäuser. Ah, dali ah. Ayun, nakasulat to. Stadtmitte. O sige. Basta't maglakad-lakad lang tayo. Tingnan natin kung saan tayo mapapadpad. Ano? Ayan. Da kommt man. So, dito yung arrow. Let's go. Come. Ayan. Ganito palang itsura nito. Oh. No? Ito naman. Aoka. Ano to? Insurance. Zentrum. Insurance. Ah, dito pala. Ah, malapit na. Hindi ko alam kung dyan. Basta sundan natin si Liam at saka si Maria, no? Oh, yan. Oh. Ah, may nakita na silang ano rito, oh. Playground. Ah, may mga restaurant pa pala rito. Ay, nako. Ano, maglalaro? Gusto niya? Maglaro muna. Ah, maglaro muna. Okay, sige.
Maglaro muna. Ito yung, ewan ko kung anong tawag dyan. Sa punong yan, no? Hindi ko alam kung anong tawag dyan. O, yan. Nasa Lanyon, Günzburg. Diba? Oh. The compass. Wait, the compass. Oo. Mag-ingat kayo dyan, ha? Baka matumba kayo dyan. Hier ist der Kalender, das geht keine Oh, di ba? Das ist Glitterwand. Sige. O sige, pangpasiksi. Pangpasiksi. Ah. Oh, ayan. O sige, sige. Mahirap, no? Mahirap. Oh. Oh. Oh, mahirap. Oh. Nein, stopp, das ist zu klein. Mahirap, no? So, ayan. Ako naman ang anong videohan mo para makakita sila ng baboy na may spot yung baboy. So, hier ist es Ganito lang yan. Kasimple, mga kaibigan. schwierig. Ganito lang yan. Ganito lang. Basic lang yan, mga kaibigan. Oh! Oh! Nasa Ang style. hirap pala nito. Ang hirap pala. Ayan, oh. Tapos, kasi yung kilo ko, 100 kilos. Ang hirap. Oh my God. Hast du jetzt du musst deine Hand erst und die Füße, in die Füße fest Ja. und dann noch nach oben. Geht nicht mehr. Nee, das ist zu klein. Soll ich die lassen? Nee, Okay. ich muss runter. Ah. Ich muss runter, weil das alles zu klein ist. Oh, dito may magandang well. Ang presko yung ano, yung water. Wasser angelaufen. Schlange. Oh, ayan mga kaibigan. Ay, nako. Gusto naming kumain ng ice cream. Oh, itong building na ito, pinaka-old. Cute rin ang design niya. Dito na kami tutuloy. Pero nakita ko itong rose, oh. Ang ganda. Mahangin. Oh, ich sehe was. Kinain na ni Jeb yung ice namin ni Liam kasi hindi na namin nakaya. Busog na busog kami. Si Jeb na ang kumain ng 3 ice. Yung bunganga ko kasi mga kaibigan ay basurahan, kaya gano'n. Tapos may nakita si Liam. Para sa bata. Lagyan mo ng 10 cent or 20 or 50 cent may lalabas dyan. Bubble gum or kung ano. Laro. Natatay ako. Eskinita. Nandito na tayo sa sentro ng Günzburg, dito sa may Old City. Oh, may ano sila, fountain. Yun lang, walang tao ngayon kasi Sunday.
At sarado yung mga stores. Uy, ang lamig nito. Ang lamig. Ang ganda pala rito, ano? Old city. Oo. Ito yung hinahanap natin kanina, yung mga ganitong lugar, di ba? Sentro. Oo, meron pala silang ganito. Dito na kami dadaan. Ay, sandali nga. Dito na kami dadaan. At tignan natin kung anong ang nasa doon. Doon sa... Ayan, doon doon. Oh, ang dami nila. May flower sila dito sa may mga paligid. Oh, cute naman. Para naman colorful. Masarap ng doorstep. Si Liam. At tahimik na dito. Wala na tayo sa sa mga tao. Parang park doon sa baba, Ang ganda ng ng mga bahay. Mga old na bahay, Ganito rin tayo sa Augsburg, pero mas malaki yung mga bahay doon. Oo, mas malaki. Dito mas maliliit. Oo. Pero parehas yung itsura. Oo, parehas. Ito parang tour. Ja, der Rollage. Wie geht's in deinem Bauch? Schau mal, vielleicht er kann nicht rennen. Busog. Busog yung tiyan ni Liam. Kaya medyo sumasakit yung tiyan niya. Kasi ang dami siyang kinain. Wow. Ang cute naman nito. Tapos ang daming mga halaman. Itong bahay na ito. Medyo may view. Dito may hagdan pero sarado. Pababa pala. Dito may bahay rin pero parang walang nakatira. Sarado. Pababa pala dito. Abandon yun, Parang abandon. Ito yung parang walang nakatira. Sayang naman nito. Parang ang ganda pa ng pwesto ng bahay na ito. Tingnan nga natin. Pero nakabukas naman yung gate. Nandun pa yung pangalan, Roda. Ganda pa yung bahay. Dito. Mag-rest muna tayo dito. May magandang din dito. Yung rose. Bush ng roses. Pababa na yan. Mas sayang na ito balay. Tapos pwede pusto na rin. Oo, sayang. Ist da drinnen schon Blätter? Bababa nga ako sa kalsada. Tapos tingnan kung ano sa baba. Sila Jeb, maghintay sila dyan. Ito yung old na wall. Ito, old na bahay. May pala daan dito. Sabihin ko nga kay Jeb. Dito may flower rin sa sa my door. Ang ganda. Ganito pala dito sa baba. Kalsada.
at kalsada. Ayan. Tapos dito ako galing. Doon, nandun sila Jeb. At ayun yung ano, doon kami galing dito. Ayan sila. Nagpayapay sila. Babalik na ako. Pataas. Oh, ito, kanal sa truck. Tingnan natin. Noong 1984 na nagawa. Dito na kami dadaan. Hintayin ko lang yung dalawang yon. Tagal nila. Dito oh. Ito yung tanim nila oh. Alam niyo kung ano ito? Oh. Ano sa English pala ito? Ang tagal ko sinim kasi iniisip ko yung pangalan sa English. Ano ka dito English ti Trauben? Trauben? Ano sa English? Traube. Trauben? Ano ka didiyayin? Ubas. Ubas sa, Ubas ano yan, sa Tagalog? Ah, ubas, oo. Ubas. Pero sa English, nakalimutan ko na. Grapes. Grapes, ay oo pala, grapes pala. Ito, hindi pa hinog. Ayan, dito na kami dadaan. Close Tagat. Yung pangalan ng skinita na ito. Yun yung simbahan. Ayan. Ito, bahay rin. Pero parang ano rin, walang tao na napabayaan. Sayang. Ano yan? Volleyball at saka basketball. Ah, sports ko ano pala dito. Parang ganun. Oh? Yan, volleyball at saka basketball. Volleyball at basketball. Parang kasi ano ito eh, eskwelahan ata itong sa kabila. Eskwelahan, Oh? school yan? Oo. Ah, baka school. Sa school kasi may hagdan dito. Siguro kung mag-sport sila dito na papunta sila dito sa kabila. Ah, school pala to. Wo laufen wir hin? Ubas, ba't hindi? Sa ubas yan. Wo laufen wir hin, ne? Zurück zum Auto, aber wir machen so einen Rundgang. Ja, da vorne irgendjemand noch. Guck, Ja. jetzt lauf. Ging dann sowieso. Ist ja erst 3. Wir können langsam sowieso laufen. Ja. Hindi, ito that may garden sila. Oh, may mga bata. Naririnig ko. Mayat mo na daga-garden nga kasto yun niya? Ay, ito, alis sa school. Ito, yun o. Close gym. Ah, close gym Close dito gym sa, yun. sa loob. Oo. Para sa winter, doon sila mag-sports. Doon sila sport. May ganun ba kayo sa paa sa nung nag-aral kayo dito? Ganun din ano? May close gym kayo? Ni, Kasi yung ibang paaralan Ata, wala. oo pala, mayroon pala. Meron Kami pala, din oo. niya. Wildflowers. Yung moon, ang pangalan nito. Yung orange na ito. Yung blue, hindi ko alam. Ganda. Kung saan-saan kami pumupunta. Yung nilalakaran namin. Das Wohngebiet, glaube ich. Ah, Maria Wart Realschule dito yung Jeb. Oh, man Maria Wart Realschule. Ah, ano pala to? School nga, tama. School. Tama. Trinken, ne? Trinken. Oh. Ist so heiß. Mein Bauch ist nicht mehr so weh. Nicht so weh, okay. Here, here. Mainit. Okay, nochmal. Mm.
Iskol pala ito, Iskol Bokol. Pero ang ganda dito, ano? Parang nasaan na yung mga tao? Parang ano to? Ewan ko. Nandun sila sa ano, sa center, kumakain ng ice cream. Wala akong Pero isang dito- tao rito. So laufen. Ja. Warte. Kann ja nicht schnell, wenn mein Bauch ist. Vielleicht Guck's kommt noch. es dann wieder. Huwag naman. Wala akong ni isang ano, Nagpudot sa likod ko. ni isang taong nakita. Kahit na isang tao man. Ay, meron yan, palang isa. tao. Saan? Ikaw. Ako! Hindi naman ako tao. Oh, dito yung mga benta nila, oh, pang garden. Parang high quality pa, ano? Pero sa bagay, bago kasi, kaya parang ang ganda-ganda. Hindi pa gamit. Ang mamahal. Oh, may mga painting rin sila ng mga benta. Ayan na naman, pagod. Kasi tumataas tayo. Taga-Bagyo, kamot. Kaslang ka nga taga-Bagyo. Siyempre, paakyat ulit, paakyat. Nahihirapan kasi si oh, yan ba, tamahan nga tanga matinag dito eh. Ang problema ko kasi itong 6-pack ko mabigat. Kaya Hindi yun. bawasan mo yung 6-pack. Sige, maging 5-pack na. Oh, das ist tief. Babawasan natin para maging 5-pack. Pataas ito eh, pataas. Oh. Mama! Yeah. Dito yung simbahan. O dito may hagdan pabalik. Papunta dito sa simbahan siguro. Pero sabi namin dito na lang kami lalakad. O dito na yung kalsada na normal. Dito na yung Old City na yung kalsa ng Old City. Ayan. May barrier pa sila dito para hindi makapasok yung mga sasakyan. Pang ano lang, pang walking lang. Tignan niyo. Iba na ang mga building dito. Happy machen, Mama. Aber nicht so ein bisschen. Talaga yung nakating ko talaga dito yung ano yung maliliit yung Bahay? yung itsura parehas. Parehas, Yung oo. design, no? Pero hindi masyadong mataas hanggang Oo. Immer. third floor, ganun lang siguro. Oo. Ang liliit, oh. Das klebt dann an dem Klamottenmodell. Ayun, Pagod ulit. pagod. Hopp, Mama. Mama. Ayan, oo. Ayan, yung sinasabi ko mga kaibigan, no, ang mangliliit. Pati yung door nila ang liit. Oh. Parang ano? Oh, di ba? Pero ang ganda ng door nila, no? Oh, yan, mga iskinita, ganyan. Pero parang may naalala ko nung ano, di ba, nung pumunta tayo sa Italy, parang halos ganito yung mga itsura ng mga bahay, yung mga maliliit. Oo. Okay. Mama, ich will doch Nakakaantok dito. trinken. Ne? Matulog na ako. Mama, komm. Ich komme ja. Oh, ito bahay rin ng bahay noon. Malilit ang mga bintana at malilit ang mga door. Oh, oh, ito rin. Sinabi ko nga kanina, ito. Ala, grabe, ang liit-liit. Ang liit ng... Oo, ganun noon eh. Maliliit yung Und Leute mussten sich da immer ducken. Ja. Das war damals so. Oh, ang ganda, ang ganda.
ich jetzt auch mal versuchen rein. Ah, dito yung simbahan. Oh. Komm, wir versuchen mal rein zu gehen. Ja, guck mal, ob's offen ist. Tignan nga namin kung bukas. Aber es kann sein, dass der Eingang hier ist. Oh, ayan. Tumunog na yung ano, yung bell. At dito may malaking kahoy sa gitna. Also der Eingang. Ang laki, oh. Parang old na old. Old na old siguro. Kasi malaki. Was ist Brunnen? Ist offen? Nee, da. Ah, may fountain dito pero sarado. Da ist aber dreckiges Wasser drin. This is Regenwasser. Rainwater siguro itong ano. Ito na urnong. Da ist eine Gabel. Und da guckt rein, der Papa. Oh, iba ng amoy dito. Oh, iba rin. Wow. Tingnan nyo, oh. Uy, uy, uy. Very, ano, ang ano, yung art nila. Grabe. Di pa ako nakakita ng ganito. Yung mostly simbahan na ano ko, yung may ano rin, may art pero hindi kagaya nito. Grabe, oh. Pati ito, may kulay. Yung das ist ja mega. Sa likod nito. O, dito yung altar. Gusto ko ipakita ulit sa inyo kasi grabe, oh. Dito siguro nakaupo yung mga ano, padi. Ayan dito, nakalagay na may alarm na from here. Alarm na kung pupunta ka dito, mag-alarm na siya. Si Jeep kanina pa nakaupo yan dyan. O yung organ dun sa taas. O ito, statwa ng isang kindaats. Ano yung doktor ng mga bata. Ito siya, oh. Para siguro ano, remembrance para sa kanya, ano? Oo. Das ist ein Toilettenpapier. Ayan rin, isang maliit na door. Ah. Bago itong door na ito pero reconstruct na ano, yung kagaya sa mga ibang door na noon. Geh mal. Kanina ko pa ito nakita kung anong ginawa nila kaya nito. Hmm? Parang nakatayo lahat. Tignan ko nga sa loob. Inano pala ito. May mga flower pot pala.
Okay. Oh, dito na ano na, naalis yung ano. Ano tawag na, Jay ko? Das ist kaputt Yung gemacht. salitada. Palitada pala. Das ist kaputt. Yan ang itsura na. Ay, hindi yan. Yan ang itsura ka lang doon. Kahoy at saka ano. Wohnt da jemand? Bestimmt. Oh, may nakita kami dito, oh. Wala siyang ganyan sa Augsburg. Pwede Pwedeng- kang mag-ano dito ng ano, magbomba ng gulong ng bike. Bike. Oh. So, dito Kung- pwedeng magpalit ng mga ano. Kung sarado yung bike mo, pwede kaan mag-ano dito. Ano to? Mag-repair. Mag-repair ka. Pwedeng pag-repair dito. Kompleto pala, oh. Oo. Oh, yan oh, yung mga gamit. Ha? Oh. Tapos may bomba. Tapos ito yung para pang ano sa gulong. Hmm? Cool. At dito pala, oh. Parang, ano, parking place ng mga bike. Oh mein Gott, Mama. Pwede ich hab mong den gar i-ano nicht dito. Gesehen, Mama. Mama, sieh mal, ich Huh? hab den gar nicht gesehen. Ito yung mga... Ayan mga kaibigan. Pabalik na po tayo sa ating parking area. Ayan, no? At doon kami sa harap nakapark. Ayun. Yung black na yun. Oh. Grabe ang init, no? Init. I-ano muna natin yung ano, yung Nein, ging jetzt nicht voll. yung hangin para pumasok yung hangin. Oh. My goodness. Apa yung kinamka di inraraw na aso while the forne ay Einbahnstraße, ja. Nakaano na kami sa ano, nakabalik na kami dito sa sasakyan. At maghanap na kami kung saan kami bibili ng kape at bibili ng tubig. Kasi nauhaw na kami. Ubos na yung 2 galon namin ng tubig. Next time, kailangan magbaon kami ng mas marami. So, ayan, goodbye na. Goodbye, Günzburg. Sikot-sikot dito ka pagkaan. Pumis mo. magkape muna tayo mga kaibigan. Hintayin muna natin sila kasi nag-CR muna sila tapos siguro uuwi na kami. No? Kasi yung oras po ay yan 5:20 ng hapon. Ayan o. Tapos na sila. Tara na, uuwi na tayo.
kukunin ko yung itlog kasi may binili siya para sa amin. At dito na rin ako magpapaalam. Sa next time uli, mag-ingat kayo. Bye-bye!